Nabuntis ako ng isang bakasyonista. Good day sa'yo, Ate Lai. At sa mga followers mo, call me na lang po, Bella. Kasagsagan ng bagyo nang magkakilala kami ni Fred, nang wala akong masakyan kahit sana ang sumabit sa jeep, Basta may masabitan lang ayos na basta makauwi lang. At baha na ang mga kalsada. Gustuhin ko man maglakad lang pero malayo din talaga kaya mas pinili ko manatili sa tabi na ligtas ako. Baka sakali may magmagandang loob na maisabay ako, nagtatanong din ako sa mga may sasakyan, baka same kami ng ruta. At makikisabay na lang ako. May isang pick-up na blue, hinintuan ako na surpresa ako. At alam niya, Saan ako pa uwi, nakita niya pala ako minsan nag-aabang ng masasakyan. Kaya namukhaan niya ako. Kaya naman di na ako nagdadalawang isip na sumakay sa saksakyan niya. Doon na nagkausap kami na three months lang siya dito sa Pinas. At nakabase sila ng kanyang pamilya sa Hawaii. Kinuha na rin niya ang aking contact number kasi baka daw minsan maisabay niya ako pag uwi o papuntang trabaho. Since same way lang daw kami sa restaurant niya, kung saan meron siyang business partner ang nag-aasikaso pag siya nabalik ng Hawaii. Ayun na nga, para na niya akong hatid sundo malaking bagay sa akin kasi nakakatipid na. Di pa ako nakikipagpatintero sa ibang pasahero kapag sumakay ng jeep, kaya di ako hagard makarting sa trabaho. Hanggang pag day off ko na invite na niya ako kumain sa labas, sagot na niya, manood ng seni. Hanggang umabot na sa mag-night out kami, sinulit lang daw niya ang kanyang bakasyon, na trabaho pa din. Gusto niya i-relax ang kanyang isip na tatamad daw siya, noon kasi wala siyang kasama. Di talaga maiiwasan na magkakadevelopan kami, safe naman lalo na sa malayo ang kanyang pamilya. Hanggang di malalaman ng kanyang asawa, di naman yun masasaktan. Meron na rin nangyari sa amin at dinadala na niya ako sa kanilang bahay sa isang sikat na subdivision. Lalo na nang malapit na siya bumalik ng Hawaii, gabi-gabi na kami magkakasama. Sinusulit namin ang natitirang panahon. Nabuntis niya ako Nalaman ko na lang nang nakabalik na siya, pero di ako natakot kasi may kontak pa rin naman kami. At alam niya saan ako nakatira. Tuwang-tuwa siya, kaya naman regular na niya ako pinapadalhan ng pera kahit nang manganak na ako. Three months mula nang manganak ako, nang mabigla ako may isang pamilya na kavan, dumating sa tinitirhan ko. Yung feeling na parang nakalutang ako sa alapaap, nang sabihin, Mommy, manadin kay Daddy, kapatid nga namin itong baby, Walang anumang reaksyon ang kanyang asawa, kalma lang siya, yun pala may dalang balita na di maganda. Namatay sa isang aksidente ang kanyang asawa. Nakita daw niya ang mga resibo ng padala sa cabinet nito at may kalakip na sulat. Sabi ko, paano nangyaring nakapagpadala pa naman? Inihabili na ng pera ang kanyang best friend at may inihabili na saving para sa anak namin. Sabi ko, bakit di po kayo nagalit? Sinagot lang ako na wala nang silbi kung magwala pa ako. Atilay, ang guilty ko po sobra sa nagawa kong kasalanan sobrang bait ng kanyang asawa at mga anak. Sa mga nagbabalak mang loko, mag-isip-isip ng maraming beses.